ayan, paalis na tayo para sa ating Hakot Challenge Public Market Edition. Ano kaya ang makukuha nila? At tignan nyo, ito yung gagamitin nila. Pangkuha ng foods. Saan? Lagayan namin yun na maduming damit, ha? Pero hindi naman pumabaho. Kaya tara na. Diyan maghahakot ang ating mga hakoteras. Ang dami-dami pong gulay. Pili-pili lang sila para makarami. Ayan po. Kaya game na! Hello mga kabusog! Nandito na kami sa palengke ng mga tindera. Yung mga maglalaro pa. So, ito po yung gagamitin nila. Pangkuha ng kahit ano dyan. Basta kahit ano nakuha nila, babayaran natin. Tara na! So, Ate Mariel, ito yung basket mo. Ikaw nang bahala dyan. Ayan, kuhanin mo lahat to. Mag-success ka. 1 week. Start na tayo, ate, ha? Sabihin mo yung time nila kung... Ay. So, maglalaro kayo 20 seconds per Hakot Challenger. Kaya, ay, makanya ganyan yung set mo. Pangalo. 20 seconds. Hakot Challenge start now. 20. Dali, go! Dali! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tapos na po. Ayan po. At dalawang tray na itlog. Umawi si ate sa itlog. Ate, ano? Pagod ba yung, ano, yung itlog? Pero enjoy ba? Enjoy this. Naman po ay si Ate Edlin. So, Ate Edlin, ito yung basket mo. So, 20 seconds. Hakot Challenge start now. 1, Go, go, 2, go! 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Yan po ang nakuha ni Ate Edlin. At siya si Princess, kilala niyo na to. Ilang beses na lumitaw sa camera, no? So, 20 seconds, Hakot Challenge. Para kay Princess, start now! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! So, ayan, magpapansin siya kahit walang birthday bukas. Wala siyang gulay. Puro ano. Kulay, puro. Bumili po kayo ng gulay kay Kuya. May dagdag po. Panawagan po pala, naghahanap ng asawa. Kawawa naman, may business na. Asawa na lang ang kulang. So, yan po yung pangalawa.
Tokwa lahat ng nakuha. Adwaya, malaten. Ay, meron pa kaming discount. Yung 75. Mango shake. G. Thank you, Koyang mabait. Mabait. Siyempre, meron tayong discount. Ate, anong masasabi mo sa nakuha mo? Maraming salamat po sa Christy SJ. Sa team kabusog po. God bless po. Visit always. Dami niyo pong itlog ah. Sige po. Thank you po. Uy, may iwan ka dito. Cha-cha. Ate, anong masasabi mo sa nakuha mong maraming taba? Maraming salamat, Christy SJ. God bless mo, you more po. Sana marami pa kayong matulungan. At sa inyo, Team Kabusog, maraming salamat. Thank you po. Nakaibon na nga. Yung ebon mo, te. Naiwan yung ebon mo. Wala na, ilo. Iwanawan mo yan. Sa nakakuha ng pansit pero walang birthday, anong masasabi mo ah? Nagtatampo pa yan. Nagtatampo pa yan. Sa lagay na yan ha. Ay, maraming salamat po sa Christy SJ at sa Team Kabusog. Sana marami pa po kayong Oh. right? Magpansit ka na lang ha. Kahit walang birthday. Lagyan mo na lang ng tokwa. So, ayan. Pauwi na tayo, guys. Tapos na tayo sa ating Hakot Challenge Public Market Edition. At naka-discount tayo ng 75 pesos kay Kuya. Maraming salamat po. Magmamango shake kami ngayon. Bye! We're back mga kabusog. Tapos na po tayong mag-Hakot Challenge Public Market Edition. At nakarami-rami din sila. Merong ginataang chicharon. Tapos may magluluto ng oyster sauce. Kaya walang broccoli. Nagkapalit-palit sila ng kinuha eh. Yung isa naman, puro tokwa. At saka magpapansit siya kahit walang birthday. Pansit na walang gulay. May isa walang gulay. Walang gulay ni isa. At pinakamarami sa lahat is yung taba. Ang dami-dami nila nakuhang, ano ba Tagalog ng taba? Mantika. Ang dami nila nakuhang mantika. Doon sila bumawi. At saka, gusto po namin mag-thank you kay Kuyang Magugulay. Nagbigay ng discount at nakabili kami ng mango shake dahil mainit na naman. At ayan, tapos na po tayong mag-video. Please watch, like, and subscribe po. And next week, kami naman ang mag-Hakot Challenge next week. So, keep updated lang po sa aming mga posts at sa aming mga lives para po makasali kayo sa ating mga palaro. Abang-abang lang po kayo. Thank you. Bye-bye. See you sa next video. Ito na lang. Yan na lang. Yan. Ay, yun.